2018 Silverado pickup, ABS ang traction, may ilaw. So ito ang code, yung DTC electronic brake control module C0110, pump motor circuit, centum may stock, current, tapos electronic brake control C0110, control module power circuit, low voltage, C0173 control module communication bus A, tapos sa baba invalid data received from engine control module, bus A off yung isa. Try natin clear. So ang may iwan yun ang current niyang DTC. So request siyang off, patay mo na engine, so on ulit. So yan guys, nung dinelete ko yung code, yun ang naiwan, yung pump motor circuit stock, yung symptom niya, yung status niya ay current. So yun ang hanapin ko ngayon, baka putol yung wire o baka yung motor may problema. So yan guys, tinanggal ko na yung wire sa yung socket sa ABCM. Ito yung ABCM niya, electronic brake control module, yung sinasabi sa scanner kanina sa laptop. So checking ko itong wire, yung supply niya kung meron. So ato ikabit itong multimeter, patay ko itong ilaw, masyado maliwanag. Yung pin nasa ground siya, itim, ground siya, itim yung wire. So tinisting ko guys yung lahat ng mga butas, okay naman siya, may supply din ito, itong dalawa positive, itong dalawa ground. So ito na guys, buo yung mga wire. So nung binalik ko ganun pa rin, binalik ko itong socket dito, tapos chinik ko ganun pa rin. So ito, tinanggal ko siya, at tinanggal ko yung 4 na bolt. So tatanggalin ko itong module, bubunutin natin. So ito yung laman ng ABCM electronic brake control module. So ayan siya, mga piston. So checkin ko itong dalawang wire na to, yung dalawang pin. Malamang ito yung papunta sa motor. Subukan ko siyang direkta muna kung ikot yung motor. Check natin. Wala, ayaw. Pinulit natin. Ayan, meron natin. Yun, handa. Working na siya guys.
tingnan nyo yung tunog. Ano? Diba? Tunog. So, baliktaran, umiikot na siya. So, try ko itong balik natin. So for temporary, dalawa mo ng bolt ang nilalagyan ko. For temporary nila. Successful na. Nawala na yung ilaw nung ABS sa traction nandito, tapos yung stability track na naka-message. Ngayon patres ever active kasi matagal ko siyang hinayaang naka-on yung ignition eh. So start natin. Yan na, yung ABS na yan, hindi nawawala yan eh. So ngayon, nawala na. So yun lang ang problema, nag-stack up yung motor nung sa ABS. So checkin natin dito sa service, sa scanner sa laptop. So punta tayo sa electronic pre-control module kasi dito yun eh, na yung module na yan. So DTC, diagnostic trouble code, display, yan na guys. Kanina ano to, yung status niya puro current siya, current. Ito na, okay na siya. History na lang. So ibig sabihin nag-pass na siya. Yung kanina nag-stock na to, yung nakalagay na stock, yung current yung sa status. Pero ngayon history na lang siya. Ganyan din yung ito, yung left front wheel speed sensor open history kasi tinanggal ko yung wire na yun eh, na naka-on yung ignition. So clear na lang natin ito. Okay na yun. So off natin ang engine. Hindi makiklear pag buhay ang makina eh. So naka-add okay. Okay. So back tayo. So wala na, refresh, wala na. Yan na guys.